Good morning mga Brancies at welcome pong muli sa panibago natin vlog. Ang video po natin ngayon ay papasok tayo dito sa resort. Nandiyan po yung aking mga tiyo, tiya, mga pinsan na taga Manila, taga Paco, tapos yung mga taga Sampaga, Makabebe, Masantol. So tara, samahan niyo po ako, tayo pumasok sa loob. Po simulan tong ating video, nais ko po munang ipasok yung ating intro. Ayun, tara po, tayo pumasok dito sa Leo's Resort. Yan, nandiyan po yung aking mga kamag-anak. Sige po. Next ko lang po yung kumakatang chewing ko. Nandun sila, mamaya lalapit ako doon. Pa-suyo naman kasi may na daw yung volume ng radyo doon, yung sounds doon sa music room. Lakasan daw. Next ko lang mamaya yung kantahan doon. I-chewing ko kasi marang kumanta ng basol to. Tapos andito yung mga bakasyonista po namin, mga guest ko po. Yan mga guest ko. Yan. Tara po, hay. Patulog-tulog na. Yan mga ano ko po yan, mga pinsan ko yan, mga pinsan, chewin. Sa side po ng nanay ko. Andiyan yung mga kids, yung mga anak po namin. Naliligo. Mamaya na lang po. A few moments later. Picturean na ka! Ada darat, talangke. Tayo. Tayo. Oo, sige. Nanti kayak banyak kata bisa. Aliya, live ini Aliya, video yamu. Dara, mandilo ka. Mandilo ka. Halika. Dambal. Dambal. Daka mandilo dambal. A few moments later. Happy birthday to you. Happy birthday. Sa'yo ay handog, sa'yo pagsilap. Happy birthday. Sana'y malasig tayong lahat. Happy birthday, happy birthday, happy birthday sa inyo. Maligayang pati sa'yo na arawan. Maligayang, maligayang, maligayang pati. La la la, la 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la. Sa'yo ay handog, sa'yong pagsilang. Happy birthday. Sana'y malasing mo kami. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
Mandilo ba? Taga Mandilo. Mata, bukas. Marimlan eh. Marimla ka din. Kailangan lasing kang ini. Oo. Ang ating hangover, tsaka ka magdalgin. Hindi na ako hangover kami ka. Oh, happen. Yan. Dala di abroad yun. Dala di abroad. Thank you. Oo. Shout out, shout out. Shoutout to sa mga Shout out, Santos family. Kaya, i-upload ka kay YouTube san. shoutout po sa mga marites ng Santa Maria. Shoutout. A few moments later. Magtapat sa'yo hirap, lahat ng araw, di tayo mababalik. At bigyan ng pag-asa, lahat ng araw, di tayo mababalik. Utang mo ka rin batuin sa sarili. Ikot pa ang karera, nung iglugod ko eto pero gaganapan, ikalimutan ka. Ang iyong atebo, kaluguran na ka. Alala kong alwan, nalwananing manwan. Alala kong kaliwawan, nung inamong ka. I love you, sintang talagang talagang maniwala ka sana. I'm very happy, puso ko'y masaya kapag kapiling ka. Pag sa buhay ko, pag nawala ka, ako ay magdusa. Please believe me, aking sinta, talagang I love you, sinta. I love you, sinta, talagang talagang maniwala ka sana. I'm very happy, puso ko'y masaya kapag kapiling ka. Sa buhay ko, pag nawala ka, ako ay nagdusa. Please believe me, aking A few moments later. Sana yung makapagtambulit ang anak.
atras, atras, abante, abante, i-atras mo naman. Abante, abante, atras, atras. Yan, abante, abante, abante. A few moments later. Nak! Nag-vlog ka? A few moments later. Ready! Pag sinabing ready, tapat nyo na yung mukha nyo. Ilapat nyo na yung mukha nyo. Ready! Tapat mo nga, tapat mo nga. Tapat nyo yung mukha nyo. Tapat nyo yung mukha nyo. Galbol! Tapat mo yung lupa po. Oh, yan, oh. Malapit na ha. Menu rin, kuya. Get set, go! Para na kayo ha. Oh, gasa ng taswi ha. Dapat niya talaga yung balik. Galing nga akong bolo. Galing nga akong bolo. Hoy! Hoy! Walang hawak yan ha, walang hawak. Oh, sumayan ka na yung dalawa. Sumayan ka na. Apat na lang sila oh. 2,000 oh. Hoy oh. Idol suyo oh. Piyasa no oh. Hoy! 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 Hoy!